Hey, what's up mga kadiskarte? So ngayon mga kadiskarte, nagre-replace tayo dito dahil madalas itong mga kadiskarte na kinukumpli ng customer ay maiingay na mga brakes ng T1 at saka T2. So ito mga kadiskarte ang madalas nagiging dahilan nila. So papakita natin sa inyo. So yan mga kadiskarte, kung makikita nyo, ayan. So bingkong kasi yung kanyang rotor. So karamihan dyan ang likod ang nabibingkong lagi. Ayan. Ito ay 5,000 kilometer pa lang siya. So dito sa kabila ganun din yan. Dapat kung hindi siya bingkong, tuloy-tuloy yung puti na yan. Ayan. So yan na i-replace natin. Konting bingkong lang naman yan. Lagi-lagi yan mga kadiskarte no, dito kasi mabibili sila magpatakbo, kaya karamihan nasusunog yung kanilang mga rotor at nabibingkong. So yan siya mga kadiskarte yun. Makikita natin yan. So hahawakan ko itong mga kadiskarte kasi nga minsan pangit yung kain ng machine. So ginaganyan ko mga kadiskarte, nilalagyan ko sana dalawang brake pad para hindi siya mag-vibrate, para maganda yung kanyang kain mamaya. Ayan. Pantay na siya oh. So yan mga kadiskarte, so tingnan nyo. So yan, ang laki ng kanyang bingkong, kaya yan ang problema niya, na maingay yung kanyang preno pagka namimreno siya. So medyo nagbabibrate din. Ayun ang dahilan. Ayan, nanginginig yung sasakyan pag namreno. So isa din yan sa dahilan, ganyan. Dito sa kabilang side okay siya. Pero ulitin natin lahat yan. Pasadaan natin ang manipis dito. Habulin natin to. Unti-unti nang nauubos, unti-unti na siya pumapantay. Pasadahan natin ng liha para medyo kuminis. So yan na mga kadiskarte yung kanyang yan na yung finished product natin. So yan naman, nakabit na natin. So ito mga kadiskarte, tips lang din sa mga gumagawa. Ayan, lagyan nyo ng ganito mga kadiskarte. Kasi ginawa ko dito, kung wala kayong computer, neutral nyo lang mga kadiskarte at i-release yung kanyang parking brake. Tapos lagyan nyo ng ganito para kung sakali man na mag-off ang ignition doon, automatic kasi ito mag-i-engage yung kanyang parking brake. So kung matagal kayo magtrabaho, sigurado lalabas ang piston yan kasi tuloy-tuloy ang ikot ng motor niyan eh. Yan.
para safety lang. Kung engage man yung kanyang parking brake, hindi siya kaagad-agad magkakaproblema. Kasi problema yan mga kadiskarte pag lumabas ang piston, kasi nga baka may masira. So ganyan na lang ginagawa ko mga kadiskarte. So yun mga kadiskarte, pag wala kayong computer, pag nagpalit kayo ng pad ng jitter mga kadiskarte, kahit anong klaseng jitter yan, kung wala kayong computer, ang gagawin nyo mga kadiskarte, i-release nyo lang yung parking brake nya, ilagay nyo sa neutral. Okay naman yun, tapos lagay nyo lang doon ng kalso yung kanyang ang kanyang caliper doon, na para kung sakali man na mag-engage yung kanyang parking brake ay hindi siya lalabas yung piston mga kadiskarte. So ganyan lang ginagawa ko mga kadiskarte pag ako nagpalit ng brake pad para mabilisan. So yun lang mga kadiskarte, neutral na yan, tapos i-release yung kanyang parking brake dito. So ngayon kasi dahil tapos na tayo, pwede na natin engage yung kanyang parking brake. Yan, naka-engage na siya mga kadiskarte. Yan. Kasi mga kadiskarte, yung kanyang ignition may time lang yan mga kadiskarte. Kung matagal siyang naka-on, automatic yan mag-o-off siya. So pag nag-off yun, automatic mag-i-engage yung kanyang parking brake. Kaya hindi natin kasi masabi na matagal tayo magtrabaho o may mga problema sa ating trabaho, matagal siyang nakatanggal yung brake pad natin. Kung walang nakakalso doon, pag nag-off ang ignition, pag nag-close, pag nag-engage yung kanyang parking brake, automatic tanggal agad ang piston yun. Si tuloy-tuloy ang ikot noon hanggat sa matanggal ang piston. Kasi naranasan ko na yan mga kadiskarte. So yun lang mga kadiskarte, konting tip natin sa ating kapwa mga technician, na gano'n lang para safety tayo mga kadiskarte. So thank you mga kadiskarte, at kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and hit the bell button para updated tayo sa ating video na ina-upload mga kadiskarte. So thank you and God bless everyone.